Ito po ang peras, mga kabayan. Kulay dilaw po ang balat niya. Ayan po. Pero isa lang po ang babalatan ko. Ayan po, may naumpisahan na. Medyo madilim po. Against the light. Good morning mga kabayan. Ito po. Midnight snack po. Peras. Pero hindi ko po maubos yan. Hati kami ng nanay ko. Lambot na po. Okay, napambutin na mga kabayan. Ayan. Ang peras. Ayan. Huh? Kain po tayo. Bye-bye.